sa mga katumadachi, pangyaw, kaibigan at kapamilya. Mindy is here and we will do another chiiku or a Japanese educational confessionary. Yun, nakuha ko na yung English nung right ng English ng chiiku. Or a Japanese educational snack. And sinong can you raise your hand? Sino yung mahilig sa takoyaki here? And ako mahilig din sa takoyaki. And we will do takoyaki. Pero I think this one is not same taste with takoyaki. It's candy. Imitation lang niya. Pero it looks like the same. Sa ano niya. Continue. Naubo ko kanina. Kaya in-stop ko. Habang nagsasalita, biglang, naubo ko. So, in-stop ko. Kuya, to be continued. Ito yung cup natin. And then, i-cut natin yan ngayon. So, balikan ko kayo. I-cut ko muna. Ayan, nagupit na natin yung mga gagamitin nating molder. And then, yung mga ingredients natin, octopus. Yung galamay ng octopus. And, yung ating dough, powder dough na para sa takoyaki. And then, our all-in powders, And then, ito yung mayonnaise. And then, our sauce. And our seaweeds. Or parang yung ano natin, yung flakes, fish flakes. Okay, umpisahan na natin gawin. Una muna daw itong yung octopus. Okay, gagawin ko na. So, pour the octopus powder. Then, 1 cup of water. Then, let's mix it. Ayan. And then, we will divide it into 2. And then, i-roll natin sa mga finger natin. Then, yung hulmahan ng octopus, yung galamay ng octopus, tentacles. So, pahabain natin daw ganyan. Then, hulman natin. Ayan. Then, remove. Ayan, nakita nyo yung tumalon. Buhay! Buhay siya. Tentacles. Tapos, gagawin natin din yung isa na ganon. Okay? See you later! Ayan, nagawa ko na uli yung isa. So, hahatiin natin siya sa taga-apat. Kasi ito ay 8. So, each whole have 1 of these tentacles. Kaya kailangan taga-apat nating ihatiin. O, maging 8 siya. 1, 2, 3, 4. Ayan, yung isa pa. Ayan. So, set aside muna siya. So, next, the mayonnaise. The mayonnaise. Kapiin natin siya. Ito, dito natin siya haluin. So, 1 cup of water. Mix it well. Amoy mayonnaise. So, natapos nang i-mix well, then tutupiin natin siya. Yan, merong 1, 2, 3 hanggang doon sa 3.
Then set aside also together with yung octopus tentacles. Next, we will do the dough. This one. The dough needs 4 cups. So let's put 4 cups. 1, 2, 3, 4. Then mix it. Mix it well. Yan, na-mix it well na. And then, we're going to transfer in our molder. Doon sa mga guhit lang. Hanggang doon sa guhit lang. Kasi magpa-pop up yan eh. So, let's put it out. Wait. Oops. And then, transfer all there. Yan. So, nalagyan na natin. And then, lalagay natin yung galamay ng octopus. Di ba yung takoyaki may octopus? So, just insert there. Tapos, in 500 watts, ima-microwave natin siya ng 40 seconds. Okay, microwave ko muna ha. Balikan ko kayo. So, na-microwave ko na siya. Ayan na yung outcome. Naluto na siya. Bango. And then, palalamigin muna natin siya bago natin kunin siya doon sa molder, sa tray. So, ang gagawin natin ngayon yung sauce. So, we need a water just dun sa biguhit. Yun. And pour. Then let's mix it. Mix, mix, mix. Smell good. Nakalasang takoyaki talaga to ah. Kagaya ng mga pizza na ginawa ko noon, tsaka yung burger. And French fries, amoy ay lasang talagang ganun. The same, hindi siya candy. Yan, tapos na. And then, i-set aside muna natin siya. And then, ito, babalik na rin natin. Nga! Ang sarap ng sauce. Lasang, yung sauce ng takoyaki. Sige. I'll see you again. So, balik na rin na natin. Naumpisan ko siyang baliktaran. Parang yung pag nagluluto ko yung takoyaki, binabaliktad siyang ganyan na yan. Kita nyo? Babaliktarin. Pero syempre, ililipat na natin dito. Yan. Ayan, natanggal na natin sa molder. Ito na siya. And then, lalagyan natin siya ng sauce na ginawa natin. Masarap po yung sauce niya.
And next, the mayonnaise, the one we prepared. And then, gugupitin natin siya sa dulo. Then, lalagyan na natin siya ng mayonnaise. Then last but not the least, yung ating flakes. The seaweed flakes or the fish flakes. Ayan na, tapos na ang ating takoyaki. Yan po. Yan guys, another, this one is much easier. So thank you for watching, and actually meron pa uli akong gagawin. This one is for the Wednesday, and then the other one will be the Friday premiere. And again, thank you for watching our verse for this month, Psalms 46:1. God is our refuge and strength, a very present help in times of trouble. And God bless you, and mwah! Tingnan nyo ulit. Sarap niyan. Bye-bye. Oh, ito pala yon. Sige. Hindi naman ako nagmamadali ngayon. And ang gagawin ko, uli, this one, it's a bonsai. A bonsai chocolate. Okay, bye again. Yan, tikman natin. Tikman natin yung ginawa natin, kung ano talagang lasa. Takoyaki na. Ang sarap. Lasang takoyaki. Sarap. Pati yung octopus. Lasang octopus. Guys, talagang lasang ano siya. Takoyaki. Ang sarap. Okay. You want some? Get it. Please. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel at sa mga katumadachi, pangyaw. Ay, mali.